Good morning world. So, kagabi tumaan dito si Bagyong Dante and this morning di naman siya masyadong malala. Sa pagdaan, lumakas ang hangin ng saglit lang, hindi siya matagal. Tsaka umulan ng malakas na malakas but not too much. So, ito yung nagawa niya dito sa amin. Binagsak niya lang yung mga bulok na nakaimito saka mga dahon. Wala naman siyang nasirang mga puno. Hindi siya ganun kalakas. So, signal number 2, hindi naman ganun. Though this morning meron pa siyang konting hangin. Medyo mahangin pa. Papansin. Pero pero wala nang ulan. So, yan lang. Wala naman siyang sinirang mga halaman. So, yung hangin niya, okay pa din. Sakto lang. So, ingat po tayong lahat. God bless and have a nice day to everyone.